Welcome back sa aking channel guys. Ayan, for today's video, meron po tayong mamukbang ngayon. Ay gusto ko yung try guys, ang saging saba. Tapos meron dito na bagoong with sili. Ayan. Try natin yung mukbang kasi first time ko din kumain ito. Kaya in 3, 2, 1, let's go! Bangtay! Ay nakakita ko, araw-araw kitang naiisip, kasama ka hanggang sa panaginip. Bakit nga ba ang puso'y di mapigil na umibig sa'yo? Yun ka, yun ka nahanap ko sa tila, yun ka sa aking nagpapaligaya. Kapag nag-iisa, yun ka, nakay saya lalo nagkasama, at iniputan ang problema. Kapag kapiling ka. Alright. Sarap pala. Sana po sa lahat ng mga nanonood, ayun, paki-like po at saka paki-heart. Huwag na natin pagbawalan ako, ibigin ka. Kung sakaling hindi nagmahal ng iba, araw-araw kitang naiisip. Ayan, bago po lahat guys, shoutout po muna lahat ng mga members and super chatters guys. Shoutout po sa lahat. Bakit nga ba ang puso'y di mapigil na umibig? Mga members guys, shoutout kay Mrs. Lakay, kay Julie Flores France, Jam Builders. Ano ba? Yun ka nahanap ko sa Si, tila, yun ka sa Papanang Scotland, tinagaya. Barney Patriarca, Barbs Paulo, Isa, Backpacking, Oher Yaruyog, kay saya lalo nagkasama, inimutan Koyang ang Vlog, problema. ano ba? Kapiling ka. Ang mga libutan ko. Si Akong Erwin, Wolverine Vlog, Yun ka sa akin nagpapaligaya. Kapag Walang mga members ko. nag-iisa, yun ka, ay saya lalo nagkasama, at inimutan ang problema. Yun. Kapag kapiling ka. Kasi lalagay ko na lang dito yung mga members guys. Ayun. Please subscribe them this channel. Nandito lang po. Paki-subscribe po sila guys. Okay? And special shout out to Apong Edson. Salamat Apong Edson. Coronel, salamat Coronel Santos. Hindi Mama Vlog. The Vlogger Wannabe. Yun pa ba yung mga ano namin? Baka magagalit, sobrang dami namang sa shoutout natin. Ayun, shoutout din sa lahat ng mga viewers guys. Please, road to 10,000 na tayo guys. Please, connect po kayo sa akin guys. Please subscribe nyo yung channel ko sana bago matapos yung September, maka 10,000 po tayo guys. Bakit nga ba ang puso
puso'y di Sarap, wala nga. mapigil na umibig sa'yo. Yun ka, yun ka nahanap ko sa tuwina, yun ka sa'kin nagpapaligaya. Oo naman. Nag-iisa, yun ka, nagkaisaya lalo nagkasama. Kapampangan albebe tawag nito. Problema kapag kapiling ka. Alright! Sana po sa lahat ng mga nanonood, ayun, paki-like po at saka paki-heart. Huwag na natin pagbawalan ako, ibigin ka. Kung sakaling hindi nagmahal ng iba, araw-araw kitang naiisip, kasama ka hanggang sa panaginip. Bakit nga ba ang puso'y di mapigil na umibig sa'yo? Yun ka nahanap ko sa tuwina, yun ka sa'kin nagpapaligaya. Kapag nag-iisa, yun ka, kay saya lalo nagkasama. Iiwan ko problema. Piling ka, yun ka nahanap ko sa tuwina, yun ka sa'kin nagpapaligaya. Kapag iisa, yun ka, kay saya lalo nagkasama. Ay guys, happy September guys. Happy September na po pala guys. September, unang buwan ng September guys. Kaya araw ng mga Pasko ngayon guys. September 1 na po ngayong araw na to guys. And I hope this coming September guys, more blessing at more subscriber pa tayo guys. Sana makahit natin yung 10,000 subscriber. Ay sa lahat ng mga supporter dyan, salamat po sa mga kapogi dyan, sa mga pogi, mga magaganda, mapogi, malago. And shout out po sa lahat. Ay sa aking Facebook page guys, huwag niyo makakalimutan ha. Edward Lacsina po, ito, Edward Lacsina. Ay sa aking TikTok. Actually dala na yung TikTok ko guys, sa Edward Lacsina at saka Edward_Kapogi. Nandito naman, nandito rin. And ang aking YouTube channel guys, Edward Lacsina guys. Search na po naman po yung aking pangalan guys, kung makakalimutan. Sana hope this coming September guys, more blessing sa ating lahat. And baka naman guys, joke lang. Pero sana po guys, huwag niyo po kakalimutan pag-subscribe ang aking channel. Kung gusto niyo po ang video na to, pagbigyan niyo po ako ng like, share, and subscribe. And paalam po sa lahat guys, and thank you so much. Paalam. Sana nag-enjoy po kayo dito sa aking video. And thank you. And God bless you all. Bye-bye.